So, welcome sa ating lecture for entitled Singly Reinforced T-Beams. So, reinforced concrete floors usually consist of slab and beam. So, which area, place, or poured monolithically? So, ang T-Beams ay composed ng slab and beams na binuhos ng simultaneously. So binubuhos natin siya para mas maging rigid or walang cut doon sa sa buhos ng concrete para mas matibay siya. So monolithically means pouring concrete continuously to become uniformly rigid. So 'yun. So meron tayong T-beams dito. So effective depth niya, yung effective depth niya is from the yung extreme fiber ng compressive block to the center ng reinforcing steel bar. So may tatawag tayo dito yung pinakataas from this point to this point is our breadwidth. And ito yung breadwidth, ito yung sa yung width ng flange. Yan. So thickness ng slab we denoted as T. So this this part ng ng T-beam ang tinatawag niya ating web. And this part naman yung upper, yan, yung horizontal part naman is our flange. So compression sa singly reinforced T-beams mayroon tayong dalawang scenario. So una, yung unang scenario natin is the compression block falls in the flange. So yung yung compression block natin. So dito yung upper dahil nakikerry siya ng load, so nakocompress yung yung pinakagitna din yung under the bottom naman. So yung yung forces dito is under tension dahil nauunat siya. So dito sa first scenario natin, yung compression block natin falls in the flange. Meaning ang nakikerry lang ng compression stress is yung flange. And the bottom is under tension, yung steel naman ang nakikerry nun. Ayan, ito yung compression block natin, denoted as A, and in neutral axis natin with respect sa dalawa is within the flange or kahit dito. Dependent, that is from the compression maximum compression fiber or extreme to the neutral axis with we label as variable C. Then ang analysis sa sa ganitong ganitong situation is same as rectangular beam. So ganun pa rin kasi nga rectangular yung dito, then yung area ng steel, ganun pa rin. So yung pangalawa naman nating scenario, yung compression block natin ay nagfall partially dun sa web. So meaning ito, itong buong flange natin ay under compression, then mayroon sobra dito sa web. So paano ba yung orientation niyan? So ito. Kaya pula na yan, yan yung natin. Tawag dito. Compression block. Yan. Then yung neutral axis natin. So alas baba na siya. Then we denote it as yung height ng compression block is A. And Z naman is yung compression block from the bottom to slab hanggang dun sa bottom ng A. So how do we know if the value of A falls in the flange or in the web? So ito, paano ba natin masasabi kapag nasa scenario 1 tayo or to scenario 2? So meron tayong formula. Yung formula natin, A is equal to beta 1 C. And yung C natin, value ng C natin is equal to 600D divided by 600 plus FY. So dito, ito yung initial natin. Ito yung initial
condition natin kung saan para malaman natin kung saan nag-fall yung compression block. Ngayon, ito nagbabago pa depende do sa loading. So kapag magaan, syempre dito pa yung compression block mo, ito lang yung nagki-carry. Then habang bibigat yung ano, yung loadings ng beam, so bubababa din yung compression block hanggang maging ganito na siya. So ito, kapag if A is ayan, if A is greater than ay less than or equal to T, then ang analysis natin is same as rectangular beam. So yung A naman natin is greater than D, so at this scenario, then yung analysis natin is ganito. So pag ito yung scenario natin, same as rectangular beam lang. So kapag napunta na sa web yung ano yung conversion block, so meron tayo bagong analysis jet. So ito na ito yung ano yung analysis natin kapag yung ano yung compression block ay nag-fall dun sa web. So meron tayo dito na hati yung ano yung dalawa, yung flange, that is yung A1, then yung ano yung dun sa web is yung A2. Then i-analyze natin syempre yung ano yung function ng steel is under tension, that is ASFY. Then yung compression naman natin, that is yung A1. So hindi natin siya pwedeng pag-isahin kasi magkaiba sila ng area. Pati yung center of gravity. So ito C1, ayan. C1, then yung distance siya from ano, from the tension is Y1. And another compression naman, ito nag ito yung nakatutok dun sa centroid ng A2, that is C2 Y2. So madali na naman ako yung ano yung center dyan kasi nasa kitna lang naman. Dahil ano siya, rectangular yung shape. Then si C1, same as yung ano yung formula natin, 'di ba? Tapos 85 FMC A1. So yung A1 that is BF times T, BF times T. Ayan. Then si C2 naman natin, ganoon ulit, 0.85 FMC. Yan. Yung ano breadwidth natin. Ayan. That is yung ano natin, yung dito is Z. Pwede natin ano or mas madali natin kung available yung A, pwede natin sabihin A minus T. So pwede natin sabihin BW multiplied by C. So dito ang summation tayo ng forces along horizontal equal 0. So T is equal to C1 plus yan. Then substitute natin yung mga values ng ano ng T and yung ano yung C1, ito yung C1 natin, ito yung C2. So pinunta ko na ng Z dito dahil Z yung value natin dito. So ASB is equal to, so balance condition tayo dito. 0.85 FMC. So ito yung pinactor out ko na tong ano tong 0.85 FMC. So since pares naman sila ng value dito, so pinactor out ko na siya. Then VFT or yung A1 natin, so pwede natin dito 0.85 FMC A1, that is BF times T plus A2 BW times Z. So yan. Over XY. So ganun yung pagkuha ng natin. So balance condition ito. So meron tayo dito ang AS max. So dahil balance ito, kailangan natin i-multiply by 75%. Yun lang yung maximum reinforcement natin para sa under reinforce. Para may warning tayo in case of emergency. So minimum reinforcement o AS min. So ito yung ano yung mga condition natin with it comes sa minimum reinforcement square root of F' C over 3Fy BWD. Yan. And AS min is equal to square root of F' C 4Fy BFD. So ito yung mga ano yung condition natin sa minimum reinforcement. So whichever is smaller yung kukunin natin value dyan. Nominal moment capacity ng ano ng beam, so MN is equal to C1Y plus C2Y2. Then ultimate moment capacity, syempre i-multiply natin yung reduction factor, which is for normal concrete, that is 0.9.
So dito, meron tayong condition dito sa ano, NSCP. So the flange and the web shall be built analytically, means sabay yung ano, buhos niyan, no, para maging ano, to as one siya or maging rigid. Number two, the width of the slab effective as a T-beam shall not exceed 1/4 of the span of the beam, and effective overhanging flange on each side of the web shall not exceed. So, 8 types ng slab thickness, letter B, 1/2 clear distance to the next web. So, for beam with the slab of one side only, so yan, effective overhanging flange shall not exceed. So, 1/12 ng span ng length ng beam, and 6 times ng slab thickness, and 1/2 clear distance to the next web. So, ito yung itsura niya. So, ito yung beam. Meron tayo dito B1, B2. So, yung BF. Yung pag-analyze natin ng ano, ng T-beams, hindi porket ano, may dalawa kong beam dito, is hati na sila. So, pagka sa interior beam, so ito yung ano, yung conditions natin. So, interior beam, BF, whichever is smaller, yun yung susundin nating BF. So, una, L over 4, so, yung ano, yung perpendicular doon sa ano, sa monitor natin. So, yun yung ano, yun yung haba ng beam, then yung ano, yung 1/4 nun, yun yung ano, pwede maging size ng BF. Then 16 times ng ano, ng thickness ng slab plus yung ano, yung width ng ano, ng beam. Or ano, number 3, so yung S1, so ito yung ano, yung S1 kalahati niyan plus yung kalahati ng S2 plus yung width. So yung ano, maging BF, yung size ng BF natin dito sa taas. Hindi pwedeng laging ganun, yung kalahati dito, kalahati doon. So, kung ano yung pinakamaliit, yun yung kukunin mo dito. Sa end beam, ganun din naman. So, kailangan yung L over 12 na ano, ng perpendicular dito sa monitor natin, yung length ng beam plus yung B prime W, that is yung width ng beam sa end. Then 6 times ng ano, ng slab thickness plus yung ito, or yung ano, S3 over 2, yung kalahati nito plus yung ito. So yun yung pwedeng maging value ng BF. So pagka end slab, B prime F. So dito symmetrically interior beam, so ito kapag equally spaced itong ano, itong mga beams natin. So parehas lang natin, so S1 equal to S2. So the same lang sila. So, ang conditions niyan is parehas to sa interior beam, L over 4, 16 yan. Then, ito ay dahil para sa sila, spacing ng beams. Ganun yung, ano, yung pag-consider sa pagde-design ng T-beams. So, kapag ka-isolated T-beams naman, meaning isa na lang siya, so, ganito yung, ano, yung thickness siya. So, ang pagde-design ng thickness, so, ano, thickness shall be not less than yung, ano, yung one-half ng width ng beam. Then, the BF shall be not greater than 4 GW kapag ka-isolated beam. So, meron natin yung number 5. So, where primary flexural reinforcement in slab that is considered as AT beam is parallel to the beam. So, reinforcement perpendicular to the beam shall be provided in the top of the slab in accordance to the following. So, yung paglalagay natin ng bakal sa taas. So, kailangan in accordance to this, ano, dalawa. So, transverse reinforcement shall be designed to carry the factored load on the overhanging slab with assumed to act as cantilever. So, yung ano, yung dito, atong slab na ito, nag-act na siya as cantilever. So, for isolated beam, so, the full width of the overhanging plan shall be considered. So, kapag isolated siya, ayan, kailangan i-consider mo yung buo. Then, for T-beams, only the effective overhanging slab is needed to be considered. So, kanina yung pinag-usapan natin, for example, yung ano, yung S over 2 sa kabila, S over 1 sa kabila, then kung ano yung which is smaller, yun yung i-consider natin. So, letter B, transverse reinforcement shall be spaced not farther than apart that 5 times of the slab thickness or 450 mm. So, for example, dito, ang thickness natin is 100. So, 5 times is 500 mm. So, sabi niya, may condition siya dito na yung, ano, yung transverse reinforcement sa taas
not great, not ano, not exceeding 450 mm. So kung 5 times ng slab thickness, kung 100 to is 500, so kung consider pa rin natin is 450. So whichever is smaller. So kung ano, kung mas maliit itong 5 times, ito susundin natin. Kung ano, kung mas maliit ito, ito na yung susundin natin. So yun yung conditions dun sa ano, sa transverse reinforcement dun sa top. So dito na tayo sa step in ano, in finding the required steel in T-beam. So dito meron tayong conditions kung paano dinidesign yung ano, yung beam, paano yung sizing niya, ayan. So kung paano ba yung thickness, yung ano, yung width ng flange. So ngayon, magde-design naman tayo kung paano yung nalalaman yung bakal dun sa tension steel dun sa ilalim ng beam. So dito, at T-beam has the following properties. Yung BF natin is equal to 820 mm, then yung width ng beam natin is 250, and yung effective depth natin is ito, 470 mm, then yung thickness ng slab natin is yung 100 mm to. So sorry, nagkamali sa type, mm yan, 100 mm. Compressive strength yan ng concrete is 20.7 MPa, and the yield strength ng ano, ng steel is 414 MPa. So determine the required tension steel area under load condition. So yung ano, yung moment under dead load is equal to 200 kN, and yung live load is 90 kN. So it given yung ano, yung loadings natin, then yung parameters natin with it comes sa concrete and the steel, and yung section detail ng ano, nung T-beam. So ang problema lang natin kung ano yung mga size ng bakal or ano yung required steel area, yun yung pinapahanap sa atin. So let's start. So number one, una nating step na is solve for A under balance condition. So ang gagawin natin, i-determine ba natin kung yung ano, yung A ba ay nagpo-fall sa ano, sa flange or sa web. So yung formula natin, meron tayo 600D over 600 plus FY. Yan, solve natin, substitute natin si ano, si D, effective depth is 470, and yung FY natin is 414 MPa. So yung C natin is equal to 278.11 from the external fiber to the neutral axis. Yun yung distance na yan. So 278.11 mm. So solving for A is equal to beta 1. Yan, C. Yung beta 1 natin, dahil ano, ang F prime C natin is less than 28 MPa. So ang beta 1 natin is equal to 0.85 times yung ano, yung value ng C natin, A is equal to 236.39 mm. So dito makikita natin na yung ano, yung A natin is greater than T, so meaning nag-fall siya dun sa web. So at ito ay under balance condition. So sabay mag-yield yung ano, yung concrete and steel. So dito yan, therefore the compression in the web under balance condition. Ito yung ano, yung kumbaga, ito yung ano natin, yung maximum na ano, na sabay yung mag-yield yung concrete tsaka yung steel. So para ma-under-enforce natin siya, kailangan ano siya, 75%. So compute natin yung ano, yung factored moment. So ano, number 2. So ito ay kapag given yung ano, yung dead load tsaka live load. So kukunin natin yung ano, yung dead live load, then so convert natin into factored moment. So dito, depende sa support yan, yung factored moment. So dito, hindi naman indicate yung ano. So guys, sinod natin sa rectangular beams, ganun lang. So under NCP, so 1.2 MDL plus 1.6 M. Dead load, live load. So moment due to load, 1.2 times 210, that is yung moment due to dead load, and 1.6 times 190 due to live load. So yung moment due to load natin is 556 kN. So number 3,
locate the A under maximum capacity. So yung A natin dito ay under ano balance condition. So ilo-locate naman natin yung A under maximum capacity. So ang tinutukoy natin dito is yung ano beam moment capacity. So yung capacity ng beam under yung kung hanggang saan ang kaya ng beam na to. Maximum. So yung MU1 natin, so ino-consider natin itong ano itong beam natin. So as rectangular muna. So titingnan natin kung ano kung yung moment capacity nung ano nung plunge kung kaya niya na bang dalhin itong MU na to. So ito kasi yung load natin. So check natin dito. Dito kasi sa ano number 1 natin, hindi pa natin ano kinonsider yung loadings. So kinonsider lang natin yung ano yung properties nung ano nung beam. So kung magfo-fault talaga siya doon sa ano sa web. So dito naman sa number 3 naman, so kino-consider na natin dito yung ano yung maximum capacity nung ano nung beam under ano under dito yung plunge lang. Yan. So kung ito ay ano kung yung moment natin dito with it sa ano sa beam capacity sa plunge natin ay mas greater kaysa dito. So hindi na natin kailangan paabutin pa dito sa web yung A natin. So kailangan kung yung moment na na-compute natin dito, yung moment natin due to the properties of the concrete ay less than dito. So hindi na natin kailangan ay yung ano greater than dito. So hindi na natin kailangan mag T-beam analysis, so rectangular na lang. So yung MU1, so meaning MU1 kasi nga ito ay under plunge lang, so maximum capacity nung ano ay beam capacity nung plunge. So yung reduction factor times 0.85 FMC, then yung area nito BF over BFT and times yung effective depth minus T over 2 kasi nga yung distance niya is hanggang dito. So plunge only and plunge lang. Yung kinonsider natin dito is plunge lang. So MU1, and solve na natin si ano si MU1. So ito i-compare natin mamaya dito sa MU. Solving for ano reduction factor is for normal concrete 0.9, then 0.85, 20.7, and yung ano BF natin 820 mm. Then yung thickness natin is 100, then effective depth 470 minus yung 1/2 nung thickness ng slab. So na-compute natin MU is 545.37 kN. So ito yung capacity ng plunge lang. So yung ano natin, underloading natin is 556. So mas malaki siya. So kung ano plunge alone lang yung consider natin as compression member ay compression block natin. So hindi niya kaya kasi ang kaya niya lang is hanggang 545.37 kN. So meron tayong ano pa, meron pa tayong excess pa yung magki-carry ng load na yun na excess na yun itong block na to. So yung ilalim. So kung plunge lang yung i-consider natin, so hindi siya ano, hindi niya kaya. Mas maliit lang siya. Ayan. So MU1, so ito is greater than MU. So therefore yung A natin is less than T. So kasi nga kayang-kaya niya yung ano, so no compression in the web. Then kabaga yung MU1 naman natin is less than MU, yung moment due to load natin. Therefore yung A natin is greater than T, so bubaba pa siya. So there is compression in the web. Ayan, same yung analysis na to kapag less than yung ano yung A natin, ito same as rectangular lang. So ang gagamitin natin dito is yung condition number 2. So, kinumpit ko na dito sa gilid, yung ano, nilagay ko na dito sa gilid, yung MU, then yung MU1, then yung A natin, balance condition, then yung Z natin, under balance condition. Then, number 3 naman natin, i-check natin kung ano, kung yung moment na yon ay kailangan ba nating, ano, singly reinforcement or doubly reinforcement, meaning kapag ka-singly, reinforcement natin is sa ilalim lang. Kapag ka-double, kailangan natin ng tulong ng ano ng reinforcement with regard sa compression block kasi nga hindi na kaya nung ano nung compression block na mag-carry yung moment dun sa ano sa compression.
So dito meron tayo A1, so iiwi natin BF times T. BF times T, that is 80,000 mm squared. Then A2 natin dito, that is BW times Z. 250 times, ano, ito yung Z natin, under balance condition. Ito ay balance condition na yung, kaya may B na yan, may B dyan. So dito, hindi natin kasi pwede ito gamitin yung balance condition. So kasi pag ginagamit natin yung balance condition, so ang mangyayari sabay mag-yield yung concrete and steel. So ang gagawin natin, i-reduce natin yung area nung ano, nung A2. So kasi si A1 hindi natin pwede i-reduce kasi nga dapat ito yung pinaka-upper. So ang magre-reduce na lang dyan is yung A2. So meron tayo dito AB, so yung area ng balance natin is A1 plus A2, that is 116. So A max is equal to 0.75 AB. So yung gagamitin natin ano compression block diyan is 75% lang, so madre-reduce yung area. So hindi pwede kasi ma-reduce si A, ang mare-reduce dito si A2. So ang mangyari, ang mare-reduce lang dito is yung ano yung A2. So say ano, say 0.75 yung total area, kinuha natin 75%, that is 87,073.125 mm². So ito yung ano yung A max natin, isa yun, ito yung maximum na pwede nating maging compression block. And so dahil hindi pwedeng bawasan ito kasi nga nasa upper portion siya, so retain yan as the same. So pero yung A max natin, ito na yung gagamitin natin. So A2, so ito na lang hanapin natin, A2 is equal to A max minus to, minus A1. Ayan. So 87,073.125 minus 82. So, yun. Ang natirang A is, A2 is equal to BW over C. So, yung copy natin yung bagong Z natin dahil yung BW natin is constant naman. It's 250. So, Z is equal to A2. So, yung Z natin is equal to 20.29225 mm. So, ito yung ano yung under maximum natin. So sa balance ang Z natin is 136.39. So sa ano sa maximum natin yung under reinforced na natin siya. So 20.2925. Ito na yung Z natin ng ano ng maximum. So compute na natin si ano si MU max. MU max is equal to MU1 plus MU2. Yung MU1 na compute na natin, so yung compute na natin si MU2. So yung MU max na gagamitin natin is yung 556. Kasi yun yung capacity nung ano nung beam na nadadali niya. Kasi ito yung due to load, ito yung due to beam. So ito para yan. So yung value nito MU1, ito yun. Then yung 0.85 frame C, then yung ano A2, BW times C. So ang gagamitin natin is Z is ito na. Then yung Y2 natin dyan is D minus T minus Z over 2. So MU max is equal to, ayan, 574.28. So itinan nyo dito, yung load natin ay 556. So yung MU max natin is 574. So ito ay capacity ng beam. Ito ay due to loading. So makikita nyo dito, ito yung capacity, ito yung load natin. So kung makikita nyo, kaya niyang buhatin kasi ang maximum naman ng beam is 574. Yung load natin is 556. So ano siya, kaya niya ng singly reinforce. So MU max is greater than or equal to MU singly reinforce. So mas malaki siya kasi nga, kaya niya lang buhatin using ano, tension bar sa bottom. Then kapag yung MU max naman natin ito ay ito kung yung capacity ng beam natin is mas maliit compared sa loading. So diyan tayo pupunta sa double reinforced, meaning kailangan na nating bakalan doon sa taas para yun yung tutulong sa kanya para hindi agad mag-yield yung concrete doon sa taas. Then MU max is equal greater than MU, then or equal to MU single reinforced, MU max is less than MU, then double reinforced. Lagi ang idea kapag single reinforced, kapag yung moment ng capacity ng beam
ay hindi niya kaya yung ano yung moment due to load, that is doubling. Kapag yung moment kapasi ng beam, kaya niya yung ano yung moment due to load, ibig sabihin single reinforced lang siya. Ngayon, alam natin kung paano ano malaman kung single or double yung ano yung T-beams natin. Ngayon, solve na natin yung ito. Solve na natin yung steel area. So number 4, locate Z under moment load. So i-under moment load na natin na. So kanina dito MU ang inequate natin dito. Ito, inequate natin ay kinumpit natin maximum. So yung MU max natin, yung sinasabi ko kanina, equate na natin dito yung MU max. Ito na gagamitin natin kasi ito yung actual. Ito yung due to load. So hindi natin pwedeng gamitin ito kasi ito yung maximum ng ano, capacity ng beam. So gagamitin natin ito. Substitute natin dito para makakumpit natin yung bagong Z. Yun yung ano, actual talaga due to load. Ayan. So locate to Z under moment load naman ito. Ayan. MU 1 doon. The MU ito, MU max minus MU1 then MU2. Ito yung ano, MU ito yung load, due to load. Ito yung MU1, yung nakumpit natin ito. So yung excess load niya, so ito ay yung MU dito, ito yung ginamit natin due to load lang, ha? Hindi natin pwedeng gamitin yung maximum kasi nga yun yung maximum talaga. So gagamitin lang natin na moment is yung tama lang do sa ano sa function ng beam. Due to load lang. Yan. So, MU2 is equal to 556 yung capacity due to load. Then, minus 545.37. Ito yung MU1 natin. Ito yung moment capacity ng flange. So, ito yung ano yung moment capacity natin ng ano ng MU2. 10.63. Ang gagawin natin, sasolve natin yung bagong Z. Substitute natin ito, MU2 dito. Ito yung formula natin, P. P times 0.85 F prime C. Then, BWC. Substitute natin sa MU2, then yung 0.85, then F prime C is 20.7, BW is 250Z, unknown natin, then yung 470, effective depth, minus thickness ng slab, minus yung Z over. So, i-arrange natin siya in terms of quadratic equation. So, yung value natin ng Z is equal to 7.33. Ito yung ano, yung value ng Z natin when using yung moment ng ano, nung capacity ng due to load. So, yung Z natin is 200 plus kapag ka-balance condition and yung kanina na Z natin due to maximum. So yung actual natin is 7.33 mm. Ito yung Z natin. Then compute na natin si ano, si AS. So AS natin yung formula natin kanina is equal to 0.85. So kanina may B dito. Dito naging wala kasi nga ang gagamitin natin Z dito is under balance condition. So 0.85 F prime C, so BFT. So ito kasi hindi na nababago yan kasi nga yung upper flange yan. Then plus BWZ, kaya yung Z na lang nagpabaril dito sa atin, over F. So substitute natin, 0.85, F prime C, 20.7, BF is 820, thickness ng slab, 100. Plus 250, yung ano, width ng beam, then times yung Z natin, yung due to load. Divided by 414, that is your FY. AS natin is equal to 3,562.88. So ito yung required area ng steel natin dito sa ano sa ilan. So dito hindi ko na papakita kung paano yung ano kung ilang piraso diyan. So ang gamitin yung method ng ano nung pag compute sa number ng bars. So yung ganoon sa kinawa natin sa rectangular. So the same process lang 'yon. Basta given si AS, then check niyo lang spacing kailangan hindi ka mababa sa mga conditions natin. Na binanggit sa unang mga video natin. So ito, ito na yung required ano AS natin. So kung gusto mong mag-adjust ng ano ng mga number of bars, so computein mo yung Z, ay computein mo tong AS using yung ano maximum natin kanina. Maximum ha, not balance.
yung maximum, yung maximum natin na z, substitute mo dito, yun yung gamitin mo para makompute mo yung maximum reinforcement. So yun. So ito, pwede ka mag-adjust ng ano ng AS. Ito ay base lang dun sa ano, sa moment due to load. So kapag mag-adjust ka, so kailangan hindi ka mag-exceed sa maximum. So kailangan lagi mo i-check sa maximum din para alam mo kung pwede ka mag-round up or stay the same yung ano. So hanap mo muna lang siya kung ano yung maganda orientation ng bakal dun sa width ng pin. So kung meron kayong hindi naiintindihan, kindly comment down below. So kung may naguluhan kayo or hindi naiintindihan na term, or so kindly mag-comment lang kayo. Tapos huwag niyo magkalimutan mag-like and mag-subscribe sa akin channel. So para dumami tayo na dumami sa ating pamilya. Ayan.